dira. Nya na ni ko man niya. Sige ta dira mga best friend. Pasyal na po kayo dito and maraming salamat kung hindi ko subscribe. Please do subscribe. Ayan, Ross, ang inyong nandito na naman tayo. Ang ating adventure beach dito sa Thai. So, ayan ang mga best friends. So, andito kami with vlog. Sa pinakalo din siya na pool. So, konti lang ang tao dito. Grabe yung dinaanan namin, which is, ayun, sa ibaba. Yun yung dinaanan namin yung may, tapos, napunta kami dito. So, konti lang ang tao. Dito talaga nanggaling yung water. So, which is, malinis siya kasi nga walang bahay sa itaas. So, dahil, let's say, libutin na natin kung anong meron dito. Ayan. So, let's see. Ayan, sobrang linis ng tubig. Ayan, oh. So, ayan. So, super nice. Tapos may nagkano dito mga best friends. Picture. Ayan. Ay, baba na lang siya eh. Ha? Baba. So, ayan ang mga best friends. Tapos doon. Meron din dito. Ayan. So, sobrang nice siya. Ayan. So, diba? Sobrang nice. Maganda dito, te. Ayan. Diba? Yan. So, yun mga best friends. So, dito na kami sa pinaka, talaga, start ng water. So, sobrang ganda niya. So, yan. So, mag-swimming tayo dito. Try natin. Mga best friends. Woo! Dito kayo mga best friends. So, super nice. Tubig. Ayan ang mga yan. Tapos inday. Langoy daw na ito, best. Ayan ang mga best friends. Sobrang ganda. Kaya visit na kayo dito. Basta ingat lang. Ingat lang talaga kayo mga best friends sa daanan kasi mahirap. So, yan na mga best friends. Sobrang nice. Ayan. Tapos magpa-picture na yun, tate. Dito, te.
but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one, diving in to all this endless. Papunta sa baba. So, i-time step natin. So, see ya na sa baba. Bye! Later. So, ayan ang mga best friend, no? Alam ninyo, andito pa kasi kami, kanina lang kami natapos sa ligo, tapos umulan siya, mga best friends. So, sa ngayon,
lumakas yung agos ng falls. So, pag kayo talaga magpupunta dito mga best friend, mag-ingat po talaga, lalo na pag umulan. Kasi pag umulan, hindi natin alam sa itaas na biglang ano yung falls, bigla siyang lalakas. So, tingnan ninyo ang lakas na niya. So, kanina, ano pa lang. So, magpatabi tayo mga best friend, baka biglang lalakas yung ano ng tubig. So, ayan, sobrang lakas niya. Kanina, ano pa siya. So, sobrang ganda niya mga best friend, di ba? Ganda talaga ng falls. So, kung kayo ay bibisita dito, careful lang talaga mga best friend ha. Madali lang siya. Malapit lang siya sa Lohas Park. So, sobrang nice niya. At lalo pa din sa itaas. Pwede kayong umakit sa itaas. May ano naman siya. May lubid. So, sa ngayon, hindi mo makikita ang lubid kasi lumakas nga yung agos ng tubig. Kasi nga umulan. So, siguro mas maraming tubig sa itaas. Kaya yan siya. So, ingat lang talaga at saka enjoy the adventures. Always best friend every day is a new adventure, but always also keep safe and basta enjoy lang and careful talaga mga